sa Watson, and then bumili ko ng, so ito yung talagang ginagamit ko pag nagpapakulay ako ng buhok kasi ay sasamantalahin ko na. Since kanina nagpunta ako sa Star Mall, dumaan na rin ako sa Watson, and then bumili ko ng, so ito yung talagang ginagamit ko pag nagpapakulay ako ng buhok kasi this one is only 69 pesos. Usually ang kinukuha kong kulay ay black and dark brown, but this time, although nakatry ko na rin to, chestnut brown, kasi medyo lumalabas-labas na o medyo visible na yung aking mga white hair, so kailangan na siya ulit itago. So this is my current hair. Madalas kasi ako magpony na ganito, so ang white hair ko usually nandito sa may harapan, so kailangan na natin talagang mag-tie. So review natin sa mga hindi pa nakakatry nitong Hairfix. So i-demo ko kung paano ko siya gamitin. So sa ngayon, ang gagawin ko lang is babasain ko lang yung aking buhok, and then kukuha ko na aking black towel, and then balikan ko kayo. Bye! Kulay ng buhok. So ang ginawa ko, ito nga yung gamit ko. So inopen ko lang yung sachet, and then kung mapapansin nyo kanina, meron siyang nakadivide yung pula saka yung isang puti. Hindi ko ma-explain sa inyo kung ano yung purpose niya. Anyway, pag every time na nagdaday ako ng buhok, make sure na hindi kayo nakaputi o hindi nyo suot yung favorite cloth nyo, kasi meron siyang tendency na mahawaan. So like ako, ang gamit ko ito yung lumang duster ng lola ko, and then later
Eto talaga, intentional ko na bumili talaga ako ng itim na towel. Para nga every time na magdaday ako ng buhok, at least ito yung gamit kong pampuyo. Dahil kahit pa paano, pag nagbanlaw ka, may talagang nahahawa yung hair dye dun sa towel. And at the same time, dalawang ganito yung binili ko, itim na towel. Is pag matutulog naman ako, nilalagay ko siya dun sa pillowcase ko. O ginagawa, or pinasasapin ko siya sa unan para to make sure na totally hindi siya mahawaan ng hair dye. And so far, effective naman siya sa akin. Siyempre, ayokong magkaroon ng mancha yung damit ko o yung punta ng unan ko. So, yun ang ginagawa ko. So, maghintay lang ako ng 25 to 30 minutes bago ko siya panlawang. Pag binanlawang ko siya, banlaw lang, hindi na ako gumagamit ng shampoo or conditioner. Pero ang alam ko, ang Hairfix kasi is naglabas na siya ng shampoo and conditioner. Pero ako, hindi, ano lang siya, purely banlaw talaga maigi. Yung tipong ma-clear na yung tubig pag nagbabanlaw ka. Tapos suklay na. Yun, tapos ang shampoo ko is bawang Monday, mga Tuesday na ako magsa-shampoo and conditioner ng buhok para ma-prolong ko yung hair dye sa buhok ko. So, still have 15 minutes bago ako magbanlaw ng aking buhok. Then, papakita ko sa inyo yung resulta. Pero usually kasi, sa Hairfix, kasi hindi 100% na totally makocover yung white hair ko. Ito, sa akin lang to. Pero at least majority, maganda naman yung, mas marami yung nakocover. Yung hindi niya nakulayan, okay na sa akin, acceptable na sa akin yun. Aangal pa ba ako for the price of 69 pesos? So, ang pwede kong gawin is ulitin ko na lang siya. So, ganun lang yun. Kaysa yung mag-complain ka, might as well, appreciate kung ano meron siya. So, that's all for now. So, later, magbabanlaw ako ng buhok and then pakita ko sa inyo yung final result ng hair dye ko using 69 pesos hair dye. Hi! So, ito na yung aking finished product ng pagka-dye ko ng buhok ko. So, medyo iba yung ating venue ngayon kasi nandito ako ngayon sa JJ Restaurant. Anyway, so ito na yung after kung maday yung buhok ko using the Hairfix. So, ayan. So, yung dito niya medyo kita pa rin yung white, pero yung white niya is naging brown. And then so totally hindi talaga siya nakocover ng hair dye, pero ang madalas kasi na ginagawa kong kulay dito is yung black, yung color black talaga. Pag color black yung ginamit ko, talagang lahat yan, hindi mo mapapansin yung white hair ko rito. But this time kasi ang ginamit ko is yung chestnut brown. So, medyo busy po. Ang ginagawa ko madalas is before, nagdaday muna ako ng black. And then mga ilang weeks naman, ibang kulay naman yung ginagamit ko. Pero, hindi pa ako, nagbasa lang ako ng buhok. Hindi ko pa siya totally nasa-shampoo o kaya nalalagyan ng conditioner. And so far, malambot naman yung buhok ko. So, I'm still hindi siya fully covered. So, siguro by next week, magdaday ulit ako ng black color
para this time ma-cover naman yung kanyang white hair. So that's all for now, and please don't forget to subscribe to my channel kung bago ka lang sa channel ko. Also, please appreciate your like or share this content in case na meron kayong alam na looking for affordable hair dye.